Ayan, good morning mga master. In this vlog, ang gagawin natin, titignan natin kung gaano kalakas tong ZX4RR nang walang um, stock exhaust. Ayun, yung deliri ko. Ayan. So gagawin natin, tatanggalin natin to. Titignan natin kung gaano siya kalakas. Kasi yung aking canister, tsaka yung canister ko padating pa lang, no? In-order ko pa lang siya. So ngayon, try natin na wala itong um, exhaust na to. So let's see kung gaano siya kaingay, gaano siya kalakas. So, ito na mga master. Natanggal na natin yung stock exhaust niya. And napakadali lang naman gawin. So, actually, yung gamit mo ito lang, oh. Ito lang kailangan mong gamit. Tsaka allen. Yun lang. Ang galing nga ni Kawasaki kasi talagang parang ginawa niya tong bike na to for for easy access ng mga exhaust, kasi alam niya naman talagang i-upgrade natin to dahil screamer to eh. So sobrang simple lang, baklas mo lang tapos ito na. So let's see, nakakaba. Whew. So ito na, ito mga master, ang ating first sound check ng ZX4RR na walang canister. Dun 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 dun. Ay. Oh my god, ang lakas. Oh my goodness. Sobrang ingay. So mamaya tatry natin yan. Ilalabas natin tong bike na to na walang canister. So yun mga master, abangan nyo.